Jar, O kuya, sinong hinahanap mo? yung pamangkin mo. Wala pa dito sa bahay. Anong oras na? Kuya, sa tingin ko, umuwi sa nanay niya yun. Ano? Bakit naman niya gagawin yun? Ikaw kasi, Hay nako. Umaga na naman. Maghapong trabaho na naman. Tay! Tay! Magandang umaga po. Magandang umaga din, anak. Mukhang masaya ka yata. Siyempre po. May sorpresa kaya ako sa inyo. Ano namang sorpresa yan? Bilisan mo. Mahuli na ako sa trabaho ko. Sige po, mabilis lang po to. Saglit lang po tay ha. Oh, si boss. Bakit kaya siya tumatawag? Hello, boss. Asan na yun? Dito ko lang nilagay yun kanina. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh. Yun. Dito ko lang nilagay yun kanina. Nagmamadali na naman siya umalis. Kaya, paano niya na naman makikita ang mga to? Kaya, itatago ko na lang po ang mga ito. hayaan mo. Kakusapin kong tatay mo. Naku, wag na tito. Baka mamaya mag-away kayo nang dahil sa akin. Bakit kami mag-aaway? Kakusapin ko lang naman siya. Baka po kasi isipin niya na nagsusumbong ako sa inyo. Ikaw? Kahit kailan, hindi ka nagsusumbong sa akin. Kaya sumama ka lang sa akin ngayon. Ikaw naman ang susurpresahin ko. Po, saan naman po tayo pupunta? Ipapasyal kita sa plaza. Ililibre kita bilang regalo ko sa'yo. Talaga po, tito? Bakit? Ayaw mo ba? Naku, gustong-gusto ko po, tito. Maraming salamat po. O yan, nakangiti ka na. Huwag ka na malungkot ah. Ano pa nihintay mo? Tara na. Sige po.
Hindi nagpabago tong ginagamit kong GR4 na ceramic coating. Pag naubos ko to, bibili ulit ako. Bagong bago talaga tong motor ko pag pinapahide ko to. Tay, pwede mo ba akong tulungan dito? Anak, ano ka ba? Nakita mo na nga may kausap ako. Tay, sige na. Saktan ng ulo ko dito. Tay. Tay, sige na po, patulong na po. Abi, nakita mo na nga may kausap ako. Nakakaintindi ka ba o hindi? Para magpapatulong lang. Tingnan niyo po. Ano ba kasing ginawa mo? Nagkaganyan yung buhok mo. Nagmamadali na po kasi ako. Tapos, ganito na po yung nangyari. Nako, malilit na ako sa trabaho ko. Tay, sasabay pa sana ako sa inyo. Oh, ito, mamasahe ka na lang. Kahit taxi pang sakyan mo, sobra-sobra na yan. Kaysa naman hintayin kita, malilit na ako sa trabaho ko. Tay! Abi! Halika dito! Abi, ako na tutulong sa'yo pagtanggal sa buhok mo. Talaga po, Tito? Maraming salamat po. Pag ayos na to, papasok ka na Ako na rin maghahatid sa'yo. Maraming salamat po, Tito. Gusto ko lang naman po sanang sumabay kay tatay. Namimiss ko na kasi yung gaya ng dati. Palagi kami sabay pumasok. Tapos, proud siya palagi pag may mga award ako sa school at mataas ang mga grades ko. Pero ngayon, wala na yung mga yon. Marami na kasi nagbago. Simula na naghiwalay sila ng nanay mo. Di sana, kung hindi niya kaya maging tatay sa akin, ibigay na lang niya ako kay nanay. Hindi lang ganun kadali, Abi. Ang nanay mo ang nagkamali. Kaya kay kuya ka lang napunta. Pero hindi naman yung nagagampanan ng papel niya bilang ama sa akin. Paano kaya pag umuwi na lang ako kay nanay? Hayaan mo. Hanggat nandito ako muna ang pupo ng pagkukulang ng tatay mo. Pwede ba ako maging tatay? Nakakatakot lang na baka pag umuwi sa nanay itong batang to, hindi niya nabalikan si kuya. Pwede po ba yun? Binata po kayo, tapos magiging tatay ko po kayo? Pwede yon. Kahit sino, pwede maging tatay sa kahit sinong bata. Pero maging ama, Kung pwede lang sana magpalit ng tatay, ikaw na lang sana, Tito. huwag mong sabihin yan, Abi. Hindi maganda yan pag narinig ng tatay mo. Kasalanan din po niya kung bakit ako nakapagsalita at nakakapag-isip ng ganito. O yan, ayos na yung buhok mo. Tara na, ayos ka sa eskwelahan nyo. Sige po, maraming salamat po, Tito. Tara na. O Ate Ruby, saan ka galing? Diyan lang, may hinatid lang ako. Ganun ba? Halika, sumakay ka na. Nako, salamat. JR, napansin ko lang. Parang nawawala na ng panahon si Masong sa anak niya. Kaya nga ate, kawawa yung bata. Palagi kong nakikita mag-isa si Abby sa bahay nila. Tapos minsan, sinisigawan pa niya yung bata. Kaya nga ate, halos hindi niya mahatid sa eskwelahan. Kaya ako na naghahatid sa kanya. Mabuti na lang nandyan ka. Parang ikaw na yung tumatayong ama ni Abby kaysa sa kuya mo. Marami kasi nagbago ate.
simula naghiwalay sila ng asawa niya. Hindi naman pwede at hindi naman tama yung ganyan. Dapat, mas mahalin at alagaan niya ngayon yung anak niya dahil sa kanya siya napunta. Madali lang ang maging tatay, pero mahirap ang magpakaama. Totoo yung sinabi mo, ate. Ako nga, kahit binata pa lang ako, pinipilit kong magpakaama kay Abby para mapunuan ko ang pagkukulang ng tatay niya. Hindi rin pala madali, ate. Mahirap talaga maging ama, JR. Pero nakikita ko na kaya mo. Naawa lang kasi ako sa pamangkin ko, ate. Kaya ginagawa ko to. Mas mabuti pa yung ganyan. Baka mamaya maisipan niya umuwi sa nanay niya. Naku, hindi po malayong mangyari yan. Dahil nagsasabi na siyang uwi na sa nanay niya. Naku, ano kayang gagawin ni Masong kung nagkataon? Yan ang hindi ko masasagot, ate. Basta ako, papakaama ako sa pamangkin ko. Kung tutusin, kuya lang ang may karapatang magpakaama sa anak niya. Kaso, hindi niya magawa eh. Iba pa rin kasi kapag tunang tatay, mismo ang nagpapakaama sa anak niya. Di ba? Tama ako, ate? Oo, JR, tama ka. Sana nga lang maisip ni Masong yun habang maaga pa. Ano, ate? Tara na. Sige, JR, salamat. Tara. Abi! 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 Bakit kaya wala pa yung anak ko? Yar! O kuya, sinong hinahanap mo? Yung pamangkin mo. Wala pa dito sa bahay. Anong oras na? Pero hindi naman yan nagagampanan ng papel na bilang ama sa akin. Paano kaya pag umuwi na lang ako kay nanay? Nako, hindi kaya tinutuon niyang umuwi sa nanay niya? Yar, alam mo ba kung saan nagpunta yung anak ko? Kuya, sa tingin ko, umuwi sa nanay niya yun. Ano? Bakit naman niya gagawin yun? Ikaw kasi, Ako? Bakit ako? hinahanap yung anak mo ang pagiging sama mo sa kanya. Bakit? Kulang pa ba ang binibigay ko sa kanya? Hindi lang naman yun ang kailangan ng anak mo, kuya. Kala mo, sapat na yun para sa anak mo. Ano pa bang hahanapin niya? Tatay niya ako, GR. Ano pa bang kulang? Marami, kuya. Tulad sa pagiging ama mo. Bakit? Anong pagkakaiba sa pagiging tatay sa ama, GR? Ikaw lang din ang makakasaw dyan, kuya. Bakit? Anong alam mo sa pagiging ama? Eh wala ka pa namang pamilya. Madami, kuya. Hindi gaya mo. Hindi porket nabibigyan mo siya ng sobra-sobrang pera eh, kaya na itong punuan ng responsibilidad mo bilang ama. Higit pa doon kailangan niya, kuya. Kala mo kung sino ka? Bakit? Anong meron ka na wala ako? Alam mo kung ano, kuya? Masong, pwede ba tayo mag-usap? Anong pag-uusapan natin, Ate Ruby? Alam mo, Masong, may punto at rason lahat ng mga sinabi ng kapatid mo. Unang-una, hindi lang pera ang kailangan ng anak mo. Pangalawa, may mga munti at simpleng bagay na malaki ang halaga nito para sa mga bata. At pangatlo, hindi kayang punuan ng kapatid mo ang presensya mo bilang ama ni Abby. Kaya wag mong sisihin yung anak mo kung bakit naisipan niya umuwi sa nanay niya. Pero wag ka mag-alala. Babalik dito ang anak mo
Siguro, masyado lang nangungulilang anak mo sa magulang. Kaya nagpunta siya doon. Kaya wag mo lang isipin na tatay ka lang ni Abby. Gampanan mo din ang pagiging ama sa kanya. Tatay o ama, di ba pareho lang yun, Ate Ruby? Diyan ka nagkamali, Masong. Malaki ang pagkakaiba nun. Di ba parehong ako lang yun para kay Abby? Oo, tatay ka nga niya. Pero mas ama naman si JR sa kanya. E paanong nangyari yun? Itito lang niya yung kapatid ko. Alam mo, Masong, kahit sino pwede maging tatay sa isang bata. Pero nangangailangan ng isang taong espesyal para maging ama. Ikaw sana espesyal na yon dahil ikaw ang tatay ni Abby. Kaso, mas naging ama pa ang kapatid mong binata para sa anak mo kesa sa'yo. Alam mo ba kung bakit? Gaya ng mga simpleng bagay na hinihiling niya sa'yo. Gaya ng pagpapakita niya ng mga awards at matataas niyang grades. Yung gusto niyang sumabay sa'yo sa pagpasok. Yung araw na nagpapatulong siya sa'yo dahil nabuhol yung buhok niya sa suklay. At yung gusto niya makipag-usap sa'yo pero wala kang panahon dahil busy ka sa pagkikipag-usap palagi sa boss mo at nakuha mo siyang itaboy. Masakit yon para sa isang anak pero lahat ng yun ginagawa ni JR para sa anak mo. Kaya magpasalamat ka sa kapatid mo dahil siya ang pumupuno sa lahat ng kakulangan mo bilang isang ama. Ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Paano maging isang ama para sa'yo, Masong? Sa tingin mo, sino espesyal sa inyong magkapatid para kay Abby? Di ko naisip yun, ate. Akala ko walang kwenta ang mga simpleng hiling lang yun. Sabi ko nga sa'yo, hindi simpleng hiling lang yun, kundi malaking bagay yun para sa kanila. Hindi walang kwenta. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa anak ko. Para ipakita ko rin sa kanya na kaya ko rin maging isang ama sa kanya. Madali lang, Masong. Paano, Ate Ruby? Palagi mo siyang unahin sa kahit na ano o kahit sino pa man. Pagbigyan mo lahat ng bagay na simpleng hiling niya. Dahil yung mga simpleng yan ang magpapasaya sa anak mo. Hindi ang pera. Maraming salamat, Ate Ruby. Ngayon, alam ko na ang dapat kong gawin. Tama yan, Masong. Sige na, uwi na ako. Hintayin mo na lang na umuwi yung anak mo. Maraming salamat talaga, Ate Ruby. Sige, iwan na kita dyan. Sana hindi pa huli ang lahat. Ayaw kong sumama ang loob mo sa akin. Niya ako sa kapatid ko sa mga sinabi ko sa kanya. Tito, pasok po muna kayo sa loob. Sige, Iha. Tito, upo po muna kayo. Oh, dyan na pala kayo. Abby, alis na ako. Yar, sandali lang. Yar, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Kung pagkasabihan mo ulit ako, kuya, aalis na lang ako. Ano pong nangyayari dito? Hindi kita pagsasabihan, kundi hingi sana ako ng tawad sa'yo. Saka maraming salamat sa pagiging ama sa anak ko. Alam kong marami akong kakulangan at pagkakamali sa anak ko. Ano pong sinasabi niyo, Tay? Pasensya ka na din, anak. Kung akala ko walang kwenta yung hinihiling mo sa akin. Hindi ko alam na napakalaking bagay pala nun para sa'yo. Pasensya ka na, anak. Mula ngayon, uunahin na kita sa lahat. Talaga po, Tay. Pero, paano po? Dahil kung hindi kay Tito GR mo at kay Tita Ruby mo, hindi ko pa malalaman ang mga kakulangan ko para sa'yo. At hindi ko pa malalaman ang pagkakaiba ng isang tatay at kahulugan kung paano maging ama. Kaya ngayon, alam ko na.
Kaya patawarin niyo sana akong dalawa. Abi anak, huwag ka sanang magagalit kay tatay at huwag mo din sana akong iiwan. Hindi ko kakayanin pag iniwan mo ako. Pasensya ka na din sa mga nasabi ko sa iyo, kapatid ko. Tama ka sa lahat ng mga sinabi mo, kaya maraming salamat dahil naliwanagan ako. Hindi ko akalain na mas alam mo pa ang pagiging ama kaysa sa akin. Wala yun kuya. Pamangkin ko si Abby, kaya dapat lang na maging ama din ako sa kanya. Naku, ang swerte ko naman po. Dalawa na ang tatay ko. Sana po, maging okay na sa atin ang lahat. Para maging masaya po ako. Tito, Tay, mahal ko po kayo pareho. Abby, mahal ka rin namin. Oo nga anak, mahal na mahal ka namin. Ang sarap po pala sa pakiramdam na maraming nagmamahal sa'yo. Maraming salamat po. Mabuti na lang at naliwanagan si kuya. Hindi siguro alam ng karamihan na magkaibang kahulugan ng pagiging tatay at ama. Sabi nga nila, anyone can be a father, but it takes someone special to be a dad. Tara muna sa loob, magmerienda. Tara na po dito, JR. Sige.